Good morning guys. Alas 11 na dito guys ng umaga sa sa China. So dito ngayon ako guys sa likod ng bahay ni Bianan. Update natin yung tanim na mais ng lola ni Mr. Wang. Ayun guys oh. May mga bunga na siya guys. Ayan. Ayan. Namunga na yung mais ni Grandma. Ayan. Marami siya guys. Ayan dun. Dun pa oh. May malaki-laki na oh. Tsaka yun. Ayan. Kahit guys matandaan na, sobrang tanda na ng lola ng asawa ko guys. Nagtatanim pa sila guys yung mag-asawa. Ayun. Tapos malalakas pa sila guys. Siguro kung nasa 90 plus na. Pareho. Yung babae tsaka lalaki. Ayan. Yung tinatanim lang nila, yung pang ano lang, pang araw-araw lang na ano. Na kakainin. Ayan. Para hindi na sila bumili. Ganon din dito sa biyanan ko. Pero kapag sobra, kapag hindi na kayang ubusin, binebenta nila. Ayan oh. Ayan. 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 Doon tayo sa dulo. Ayun. Ayun pa. Ayan guys oh. Yung puti to guys na mais. Manamis-namis. Ayan. Ito pa guys oh. Ayan pa. Dalawa. Ito sa dulo may malalaki na. Ayan. Ayan maliit. Ito meron pa. Ito pa. Dami din guys. Halos lahat ng puno may bunga. Ayan. Ito din guys oh. Ayan. Dito pala sa dulo may tanim din na sitaw yung lola niya. Lola ng asawa ko. Ito. Sitaw ba to? Tingnan ko nga. Sitaw ata ito eh. Oo, sitaw. Ayan. Mayroon din sitaw yung lola ng asawa ko guys. Ayan. Daming puno oh. Pero wala pang bunga. Ayan. Namunga na sila. Ngayon guys, update tayo guys dun sa tinanim ng asawa ko na prutas. Kung makita nyo dati guys sa mga nauna kong vlog, nagtanim yung asawa ko ng prutas. Ito guys, so tingnan nyo guys, may mga kasama ng damo. Ayan. Pero mas maganda daw yung madamo kasi mas marami yung bunga. Marami yung bunga nito guys. Ayan o. Kaso yung iba maliliit pa. Ayan.
Ayan. Isa. Isa. Isa, ayun, dalawa. Tatlo. Ano pa, tatlo. Ayun, apat. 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 Ay, minapakan ako. Apat. Lima. Lima. Ay, may maliit pa. Lima. Anim. Anim na. Anim. Pito. Ayan, pito. Ayan, pito. Ito pa. Walo. Ito guys, may malaki na. Walo. Ayun pa. Siyam. Sampo. Ayan pa. 11. Marami guys. 11. Ito guys, yung malaki na oh. Malapit na to guys, pitasin. 11, 12, 13, 14. Ayan. 15. Ayun, liit. 16. Ayan. Sige tayo guys. 16. Asan pa? Hanap pa tayo guys. 16 na. Ayun. 17. Ayan. 17 na guys. 17. 17. Hanap pa tayo guys. Ayun, may nakita pa ako. 17. Masarap to guys, matamis. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hindi mo natanggalin yung buto pag kinakain kasi maliliit lang naman yung buto nito. Pangalan nito guys, kwa. Dito sa China. Kwa. Saan yung nakita kong isa? Ayun. Yan, 18. Maliit pa. Yun. 18 lang dito guys. Meron din dun sa kabila guys. Maliliit lang din. Maliliit pa lang. Ayun pa pala guys. Ayun. 19. Ayun oh. Ayun, meron pa. Ang dami. Ayun oh. 20 lahat guys. Siguro kung hindi pa ako nakita dyan na iba. Makatinga lang sa balat guys yung ano nito, yung dahon at saka yung ano. Ayun, may malaki-laki pa. 21. Ayun, 22, dalawa. Ayan, magkatabi. Ayan. 22. Ayan guys. Lipat tayo dun guys sa kabila. Pakita ko sa inyo, mayroon din dun ah. Konti lang din yung bunga dun. Maliliit lang. Ayan. Mayroon din dun tinanim yung asawa ko. Hindi ko na na-vlog dati. Mayroon na din bunga. Saglit lang guys ha. Punta tayo doon. Ayan. Ito guys so. Yan, pakita ko sa inyo yung bunga guys ha. Ito. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5 na. 4, 5 5 5, 6, 7,
Ito na. Ito. 8. 8. Siyam. Siyam na. Siyam. 10. Maliliit. Ayan, 10. Ayan guys, 10 lang pala dito. A few moments later. Ayan guys. Nalagas na yung bulaklak niya. Ayan guys, oh. Pero guys, ayan, yung buto niya, maano na siya guys. Ayan guys, oh. Malapit na siyang mahinog yung buto niya. Ayan, pag kulay itim na yan lahat guys, yung buto niya, pwede na siyang kainin. Ayan, nag-iisa lang siya guys na puno.